Ow! Hi mga bes! Kumusta? So ngayon, ang gagawin ko is, gagamitin ko yung mga nabili ko kahapon sa Kohls, kasi meron silang sale, tas marami silang mga nasa clearance na mga makeup. So I really wanna try that. Swimmables? Yun ang kinuha ko kasi malapit na mag-summer. Malay mo, gusto ko mag-makeup pag dip ko ng water. Lagay ko yan sa face ko. Manonood ako ng Filipino movie. Para handa yung face ko, diba? Kahit lumuluha, hindi natatanggal ang makeup. But, we'll see. Alright, let's start. Ayun siya, oh. Ang ganda, diba? Okay, so yung gagamitin kong primer is actually from them. Ayan na, diba? $8 lang. It's on clearance. Galing sa Cargo. And ito yung Botany Bay. Ang sabi sa akin ng sales lady, pwede daw siyang gawin na pinaka-primer ng makeup. So, let's do that. Kailangan pala today mag-watch ako ng Filipino movie sa Netflix. Para doon pa lang matry ko na kaagad, diba? If it works. Okay, so off-cam, nilagay ko yung scotch tape. Kasi I find it na super easy to do this with that. Well, not just that. Kahit anong look, sobrang easy kasi hindi ka na saglit lang ba na magpipay attention masyado kasi gusto mo yung shape dun sa dulo maayos. So, by putting yung scotch tape, yan, kontrolado na siya. Dun siya pupunta sa tape. I'll go for Emperor. Gamitin ko yung Regal. The Princess. And then we'll put this on top of it. So, after that, syempre, alam mo na yan, i-blend ko ulit yung ibang kulay para makita ulit siya. Ow! Ah! Ang sakit!
Aray ko. Lako he. Aray. So, ito, fallout lang yan. So, ako wala akong pakialam kahit may fallout. Di ko care yan kasi naglalagay muna ako ng eyeshadow bago ako maglagay ng foundation. Yes. Ooh, I was right. Meron nga akong purple. Actually, I'm just gonna do my eyebrows off cam, okay? Ito. Nakita ko kasi ito sa Ulti. $8 lang. So, binili ko. So, I don't know kung kulay ko to kasi in-order ko yan online. So, let's see. Daya ng camera, oh. Ang perfect niya. Samantalang dito sa... In reality. Dapat nandito yan, nakatingin yan dito eh. Sa may ano. Sa may mirror ko. Kasi sa mirror ko, halatang hindi ko to kulay. Tour palette. And look at the price. Ha! Kaya ako kinuha. I think this is too light for me. Kasi nga maitim ko, diba? But we'll see. Might work. It came with this, and that was this one. And this is Swimmables half. Imagine, naka-waterproof ka na lipstick. Magsuswimming ka. Naka-full glam, naka-swimming. Ay! Hindi ko makita sarili kong ginagawa yun. So, you know what? Off-cam ko na rin lalagay yan. Okay, in fairness, gusto ko yung nakuha akong kulay, ah. I love nude. So, ayan, yung, ito pala, yung lipstick. Mom. Ay, pek. I Get it, please? Okay. So, inuna ko yung lipstick. I put it over, and then, yung red, nilagay ko lang siya sa gitna. Meron silang mascara, pero wala silang
on sale na mascara doon, I could have, you know, yung 50% off. Kaso, clearance ang gusto ko eh. Hindi naman talaga ako masyadong fan ng brand. I was just trying it out. So, I rather start with whatever I can see from clearance, you know? Okay. So, like I said, I'm gonna do my mascara and eyelashes. And I'll be back. Okay. Nakalimutan ko pala. I wanna show you guys kung yung meron din pala silang liquid eyeliner na kinuha ko. Okay. It's a felt tip. Okay, Nana. Let's see how I like it. Click. Ay, look best. Ang social ko. Hindi pa ako naglalagay ng eyelashes. But, ito parang maganda na. Wala pang eyelashes. Mamaya na siguro. Look! May pouch ka na. Yung palette. Binigyan ka pa ng brush. And, in fairness ha, ang lambot niya. I like to do my cupid's bow with my finger. I think mas maganda eh. Mas precise yung na-achieve na style. Okay, so I wanna swatch this. Oh, you know what? Picture na lang. Para hindi na masyadong mahaba tong tutorial na to. Actually, hindi naman siya to. Medyo tutorial, I should say. With this. But, I'll be back with my lashes. This time, totoo na. Yeah. So, ayan na mga bes. Ayan yung final look. Alright. I hope you like it. And thanks for watching and staying. Bye-bye.